guys, this is me Denise and here I am for another vlog. So ngayon guys, di ko kasama si Francine kasi yun siya oh. Di ko kasi nagpag-ano kasi ako. Basta wala na dito. So magbabike pala kami guys. Ako hawak ko ganito siya. So ayun guys. So guys, umuna na si Francine. Hawakan ko na lang to. Baka madisgis tayo. Mabudol natin yung bisikleta. No. I'm very sure. Marundar na kasi. Kaya maalog-alog. Be, baka mabudol natin yung ano aso. Uy. Huwag na akong one hand. Ay, humahawak pa rin naman ako. Hindi talaga ito one hand. Ano ba? Ano na siya boy? Hindi lang. Doon na ang dimple eh. Sir guys, umaalog. Siyempre, maalog yun lang. Pew! Uy, bibi. Magkatama. Ay, Oh my God. Ay, ano ba ito? Parang ang ganda. Aray. Gusto ko. mga part 3 na naman. May aso? Di naman yan. Nga ano? Tara. Di naman ata yan. Aso. Balik na lang tayo. Sige. Sige. Kasi guys, darawan yun. So, yun na siya guys. Inon ko ba? Okay na. Mag-video ka lang. Sakto. Aray ko. I'm here. So, yun siya guys. Diba? Ang dami. Ano ba? Ano ba? Ay, DK. Bakal daw po. Ano ba? Ano ba? Car yata yan. Mga cars. Ano po ne? Mga cars. Sabi na, nalagay din. Oh my God. Ano na lang, Franz? Dakol na 5 ang loob ka na. Oh my God, may bubuksan ka dito. Ba't bili pa tayo? Coca-Cola ini. kita. Coca-Cola ito. Coca-Cola. Hindi na nag-vlog. Ano pa po? Sarap. Dua pa po. Coca-Cola. Cola po. This is the... Uy, may isa pa ito. Bibili ko yan. Ay, na yung gami na ano. Mali na bagay. Ayan po. Strawberry. Ano? Marshmallow. Strawberry. Sa 6 po. This is the... This meter is... And here we are again for another vlog. Thank you po. Mayroon tayong 12 pieces nito. Strawberry, Coca-Cola. Yung tara na. Wait lang. Balik na. Bumili ako nito guys. Dalawa. Oh, Nagbabaya ako sa buhay. bili. Kasi
Napaka, May utos yan. Utos yan. diba? Umagat ng tao. Nagtakol. Sasabihan na kasama na naman ako. So guys, magbumukbang kami, candy mukbang. So first ay marshmallow. Hindi mo. Piso. So ayan guys, yung imumukbang namin, candy mukbang guys. Ano inuna mo? Strawberry. Bakit? Ganto siya guys. Ay guys. So ayan na siya guys. Oh my god. Pag binuksan mo siya guys, may ganto siya sa loob. Parang magamit. Tignan niyo. Ganyan siya guys. Igo pandang mo na rin, wa? Ano ito na pili? Ako maglagay ng mga picture niyo. 6 lang Ay, pala, guys. ubusong ka nagdiya. Diyan. Ano siya guys, parang butter. Masarap. Approve. So ayan na guys. I-open ko na tong strawberry. Strawberry ba to? Oo. Yun o, patunay na bawasan na. Parang siyang gummy. Wait lang. So ayun guys, tapos na. so So pag open mo pala guys, may ano siya. may parang ipupul. Ganun. Yes. So ang name nito ay Cola Chewy at ito naman is Strawberry Chewy. Milk Cola Chewy. Milk Candy yata tawag dito. Inis! Ano?